So yun, what's up guys? Bali, maglilinis tayo ng ginto. May sabon tayo dito. Ilinis natin yung gininto natin ng isang araw guys. Lagyan natin ng sabon. Tapos nandito yung ginto natin guys. Oh. Yan oh. Yan. Ito. Ito. Konti lang ito guys. Wala pang isang araw ito. Bali, pumunta tayo noon ng 8 o'clock. Umuwi tayo ng alas 2. Hindi na natin madadagdagan kasi guys, magtatrabaho na tayo bukas. Ito guys, oh. Dito ako sa kusina ng bahay namin. Ayan. Konti lang to guys. Wala na. Pero bago yun guys, maghanap muna tayo ng plastic. Kasi doon natin ibubuhol. Plastic. Yung manipis na plastic lang. So, kapal. Kapal ito. Pero okay na to. Okay. Yan natin nilalagay yung mga ginto. Konti lang to guys.
ka? Ay, balay na. Sa? ay. Ano yung nagpapan? Ito naman siya. Masyado ka niya na naggaya. Malas awan pay mo. Paawan pay ka, no? Eh, Ano? Ito ni Omis ko na. Hindi gawin ipansin. nakasaksak mo. Baka madi umulay. Sutong man dita, baka damdaman sa tayo man sa mga tanong-tanong doon. Hala kayo. Awan na lang yung ano ba pinitabo pa mo? So ayan guys, ang lakas ng tubig. Katatapos lang ng ulan guys. Parang wala namang bagyo pero sobrang lakas ng ng ilog, no? Walang nagjiginto ngayon. Sigurado sa baba guys, maraming doon sasampol na naman ang pagiginto kanila. Yung lakas guys, oh. So yun guys, ito nga pala guys, hindi ako nakasama kanina dun sa guys sa pagbebenta ng ng ginto kasi may pinuntahan ako. Pero sinabi ko kay Mrs. na na lang niya, pasulat na lang niya kung ilan yung gramo, tapos ilan yung bayad niya, tapos kung ilan yung per grams. Bali guys, ilista naman niya, nandito yun. Pagkita ko sa inyo guys, hindi na ako nakasama kanina. Tapos yung pinagbentahan guys ay pinalengke naman na ni Mrs. Nagpalengke siya kanina ng mga gamit namin sa bahay. Dito guys, oh, pakita ko sa inyo. Bale, ito guys, oh. Nasulat ko na lang sa papel, parang resibo baga. Eto guys, oh, 1 gram, eto guys, 1.2 grams, 6.1 yung yung per gramo o per gram. Tapos yung kilo ng ginto
Tapos ayan yung bayad niya sa kwan guys, sa yun, isang araw. Wala pa akong isang araw guys, wala pang isang araw yun, pero kwan, sabi na lang natin isang araw. Pero ito guys yung kinita natin, oh. Medyo malaki din guys, pero yun guys, sobrang hirap ko doon kasi kwan, parang ang hirap na yung pagkuhanan ng ginto. Kaya ngayon guys, tumigil muna ako sa pangunguha ng ginto. Kaya pagkakuan guys, eto guys, tingnan natin sa susunod na araw kung nagkarga siya ng ginto sa amin, kasi lumakas tong ilog. Kung nakargahan doon na naman sa pinagkukuhanan namin, kung nakargahan na naman doon sa pinagkukuhanan namin, magiginto na naman tayo ulit. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Sana guys, kung kahit hindi man pagiginto yung mga susunod na content natin, sana supportahan nyo pa rin ako. And guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.